language sa training center po namin. Ngayon yung pay... Yung training center ninyo, sabi mo training center ninyo, sino may-ari? Munisipyo po. Munisipyo ba may-ari ng training center ninyo? Opo. Ngayon po, ginagawa. Kaya, yung training center ninyo, ang may-ari ng munisipyo. Opo. So, supposedly, nagpabayad sila sa munisipyo. Actually po, yung unang naningil sila ng payment, ang ginawa po nila, bumili ng mga upuan, aircon, kaya wala po talaga yung Iniing-meging pamangutang ng Pampanga 3rd District Board Member Attorney Ananias June Canlas kang Konsilor Alvin Martin, ing chairperson na ning Committee on Labor and Employment ning Sangguniang Bayan ning Santa Rita. May rapat ing investigasyon ning Sangguniang Panlalawigan dikilking ownership na ning Santa Rita Korean Language Academy. Arereklamo raring memalen ang meg-recruit seasonal workers king South Korea anyang Martes, November 28. Yung Korean Language School Academy, so to speak, na nagtuturo, wala mang accreditation yan sa TESDA, kaya hindi man lang nakarehistro sa SEC or sa CHED. No? So, tinignan natin yung kontrata nila na pinipirmahan. No? May mga, sa conditions of work, parang hindi tama ragabyado yung mga workers. Tinagon laking meging hearing dengalo sa lungdalan na complainant at Kenny Telagtaranda ing sobra-sobrang pamanyingil kanukarela kapalit ing pangakong bagobra king South Korea. Kaya be kanukareng bayaran da ring complainant ing t-shirt amikalagang 1,500 pesos at deng miyaliwang fees amiras 160,000 pesos. Agpangkipamuntok na ning Provincial Public Employment Service Office ning Pampanga ay luning ning Vergara. Lakwas siyang matas ing singil daking Santa Rita kumpara karengaliwang LGU ating Sisterhood Agreement, karengaliwapang LGU South Korea at para larang talapagobra kalupa na antimoking apalit. Ngayon po kausap ko po si Peso ng apalit si Jenny Gamboa. Jenny, magkano pa ang binayad? Yung unang napaalis nyo, more than 70,000. But the 70,000, naka-breakdown po yan. Travel insurance for life and health. Medical, visa processing. Meron siyang processing fee na 27,000. Travel insurance. Tapos po, tsaka yung round trip ticket. Present yan naman king SP investigation in Korean National ay Kim Soo-yeon at chairperson ning Santa Rita Korean Language Academy. Kenny abalo na ning SP na lulto laking official page ning Santa Rita Municipal Employment Service Office o MESO reng advertisement ning Koreano. At ing makapamulala pa atukal na ning SP gagamit yang head letter ning Santa Rita LGU. Ibig sabihin, kung anong pera tatanggapin mo dito, isurrender mo sa munisipyo at hindi yun. Hindi kanila. You're not even using your letterhead. You're using the letterhead of the municipality, Mr. Kim. Ayan o. 17,000. Gusto po. Pasublino ning SP reng pera daring memalen ameg baka sakaling magobra king South Korea. Dapot agpang kang Konsilor Martin, era balu ing mera pata pagkakamali king proseso na ning recruitment. Was siguro pinuling atin regalo kita na manala ko yung makanta na muna kami first time ni Mibalo nung atin pa ng pamagkunan kay Manta. Pero siguro, uling atin pamagkunan makita, ita na abal. Kami bilang manikulan, gawan mi naman, di tanong natin para na maulit sa bayad. Ano atin magpamagkunan? Yung sumat total po, sublire po kanya ng pera? Kaya po balo, iya pong mag-decide kanila nung manani kahit. So, kitang bisa sabihin na may nang tabi kayo mo po. Kitang bisa sabihin na head letter ginamit na ayo pa po. Kala kami kung kabalwan kanta, which is nung atin man pamagkamali kitang makanta, uling itang muna kahit first time, itang man baling gawan, danong mga nan, nagsisaliwa naman namin ng peso. So, ikbali itang makanta. Which is karin pera regarding ni Mayor, ang pa ako, ay munisipyo, just 5% mo sa layang kilma, para karin kabalin. Amuyuta na noman BM Canlas deng aliwapang may biktima ang makipag-coordinate karela. Ang masasabi lang po natin, no, yung ating pong provincial government sa pamumuno ni Governor Dennis Pineda,
at ni Vice Governor Nanay at kami po mga board members ninyo ay tinatrabaho po natin, no, at dinidignig natin ang usapin nito para po sa ganun yung hustisya ang hinahanap ng ating mga kababayan na sa mga circumstances ay parang na biktima ng illegal recruitment, no, ay mabigyan po ng katarungan. Parti na muna maning resolusyon na ng committee ang misama sing government-to-government agreement daring LGU at mika-monitoring ya ang Department of Migrant Workers o DMW kareng memalen ang mumunta South Korea bangkanitang mi protectionan la muning LGU nuneing lead agency at dapat mani munang lilingap karela. Ako kayong talasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.